Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng chicken tinola. Gagamit tayo dito ng 1 kilong chicken, thigh and legs part yan, 3 pieces na sayote, tsaka siling pangsigang, bawang, sibuyas, luya, chicken cube, at tsaka dahon ng malunggay. Tara guys, simulan na natin. Magpapainit muna tayo ng cooking oil sa ating kasirola. Once na mainit na yung ating mantika, ilagay na natin yung luya. Igigisa natin yan ng mga 1 minute. And then, isunod na rin natin yung bawang. After 30 seconds, ilagay na rin natin yung sibuyas. And then, ituloy lang natin yung paggisa. Ilalagay na rin pala natin yung ating chicken cubes, no? Then, tutunawin lang natin ito. Once na tunaw na yung ating cube, pwede na natin ilagay yung ating chicken. Ayan, igigisa natin yan ng mga 5 minutes. Or hanggang sa mag-brown yung ating chicken. Pag naging brown na yung chicken natin guys, pwede na tayong maglagay ng patis. Mga 3 tablespoon muna. Pwede naman tayong mag-add mamaya if kinakailangan. And guys, hahaluin lang ulit natin yan. Tsaka natin siya tatakpan at lulutuin natin yan ng mga 10 minutes in low fire. After 10 minutes guys, ayan, kung mapapansin nyo, medyo lumabas na yung oil ng ating manok at medyo nagtubig ito dahil tinakpan natin. This time guys, no, pwede na natin ilagay yung ating sayote at maglalagay na rin tayo ng tubig. Yung saktong lulubog lang yung ating niluluto. And then, tatakpan lang ulit natin yan. At lulutuin pa natin siya ng another 10 minutes in low fire. Makalipas ang 10 minuto guys, pwede nating ilagay yung dahon ng malunggay. At saka yung ating siling haba or siling pangsigang. Then, haluin lang natin yan ng bahagya. Pagkatapos, tatakpan ulit natin. At lulutuin pa natin yan ng mga 3 to 5 minutes. Ayan guys, luto na yung ating chicken tinola. Ganyan lang kadali magluto ng chicken tinola guys. Ready na to sa ating pananghalian. Thanks for watching!